Magandang buhay mga kapatid. Ayan, welcome to Ilonggo Insider Channel. At andito po tayo ngayon to witness ang challenge accepted ko na no reaction lemon challenge. Ayan. So natuwa po ako kahapon kaya gusto ko ring itry. So sana ah, makayanan natin to. Ito na mga guys, isahan ko na. Ilan ba to? 8 slices. Lemon. Cheers. Tigas pala. May buto. Enjoy lang natin mga kaibigan. Third one. Maasim ah. Ganito pala kaasim to. So pala, salamat pala sa kay host Bistak. Maraming salamat sa iyong challenge. This is the fifth one. Ika-anim. Uh, bakit ko ba ginawa to? Para sa WH daw. Last one. Para sa inyong lahat. Ayan, sana po nag-enjoy po kayo na pinaparusahan po ako. Once again, this is Ilonggo Insider. Kita-kita ulit tayo sa next video ko. Sa susunod na challenge na gagawin na ng ating ng, ng ating kabaliwan. Thank you so much for joining me here sa ating channel mga kaibigan, Ilonggo Insider. Until next time. I love you all.